Sofia, ang gala, ako po ngayon ang assign na magre-report. Bago po natin simulan ang lahat, tayo po muna ay manalangin. Yes, hallelujah, Father God, Lord Jesus, and the Holy Spirit, Lord. Salamat po, Lord Jesus, Lord, sa bawat isa na narito, Panginoon, Lord Jesus, Lord. Holy Spirit, thank you, Lord, sa aking report, Lord, na naway naintindihan ng lahat, Lord Jesus, Lord, at uwi po. Ako, Lord Jesus, po din po ang bawat isa dito, Lord. Patuloy niyo po iparamdam ang inyong presensya sa bawat isa, Panginoon. Salamat po. In Jesus' name, Amen. Si Abraham po, isa po nananampalataya kay Father God. Isang araw po, si Father God, tinawag niya po si Abraham na pumunta po sa bayan na ituturo ni Yahweh. Sumunod nga po si Abraham sa utos ni Yahweh. Kasama po ni Abraham ang kanyang asawa si Sarai, ang pamangkin niyang si Lot at ang kanyang mga alipin. Pumunta po sila Sarah at nilisan nila ang Haran. Pagkatapos po niyon at pumunta po sila sa Kanaan. Nagkaroon po ng matinding tagtutom sa Kanaan, kaya po sila umalis sa Kanaan pupunta sa Ehipto. Pagkatapos po sa Ehipto, naglakbay po sila pupuntang Negev. Pagkatapos nila po sa Negev, ay unti po sila pabalik sa kanilang mga pinuntahan. Nangako po si Yahweh kay Abraham na bibigyan po sila ng anak na lalaki. At pinalitan na rin po ang pangalan ni Abraham na Abraham. Dahil po siya ay ginawa ng ama ng maraming bansa at siya po yung pinili. Ganoon din po sa asawa ni Abraham, Sarah po ang tawag sa kanya, tinawag po siyang Sarah. Nung tinupad po ni Yahweh yung pangako sa kanila na bibigyan po sila ng anak na lalaki ay ito yung pinanganak na Isaac. Isang araw po, tinawag ni Yahweh si Abraham po na ialay ang kanyang anak po. Kinabukasan, gumising po ng umaga si Abraham at si Isaac. Isinama niya ang kanyang anak. Nung nag-alam po si Isaac na pangbatong at nung pang-apoy po, sinabi niya po yun kay Abraham. Nung na ayos po nila sa pag-alam po kay Isaac, nang sagsakin niya na ang kanyang anak, tinawag po ng anghel si Abraham. Sabi ko sa Biblia, Abraham, kung mong saksakin ang iyong anak, huwag mo siyang sasaktan. Nagtitiyak ako, handa ka sumunod sa utos ni Yahweh. Hindi niya po tinuloy na saksakin si Isaac po. Naalala po nagsalita na si Yahweh po kay Abraham. Hinati ko po ito sa tatlong points po para masalo po natin maintindihan. Sa unang punto po, umalis po si Abraham sa kanyang kinaroroonan. Mababasa po natin ito sa Genesis chapter 12 verse 4. Sabi po dito, sumunod na si Abraham sa utos ni Yahweh. Ilisan ang Haran nung siya'y 75 taon, sumama sa kanya si Lot. Sumunod na po, umalis po si Abraham sa kanyang pininahan po dahil ito po ay iniutos sa kanya ng Diyos. Sumunod po siya, kasama niya ang kanyang asawa na si Sarai, sila na pamangkin at ang kanyang alipin. Ang pangalawang punto po ay, bakit pinilitan ni Yahweh ang pangalan ni Abraham? Ito po ay mababasa natin sa Genesis chapter 17 verse 4. Verse 4, ito ang aking iban sa iyo. Ikaw ay magiging ama ng maraming bansa. Sa pagpong verse mo sa verse 5, nakalimutan ko po sabihin, hindi na Abraham itatawag sa iyo, kundi Abraham, sapagkat ay ginagawa kita ng awang ng maraming bansa. Pinalitan po ito dahil siya po yung pinili na maging ama ng maraming bansa. Pinili na din po siya na magturo po sa mga tao na kung paano po sumunod sa mga utos ni Yahweh. Sa akin pong pangatang punto, nakabasa ba si Abraham sa pagsubok ni Yahweh sa kanya? Ito may mababasa po natin sa Genesis chapter 22 verse 16 to 17. Verse 16, ako'y nangako sa pamamagitan ng aking pangalan, Yahweh, sapagkat hindi mo ipinangkai sa akin ang kaisa-isa mong anak.
verse 17. Pagpapalain kita, ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit at ang buhangin sa dagat. Sasapukin nila ang pangalusot ng kanilang mga kaaway. Nakapasok po si Abraham sa pagserve po ni Yahweh sa kanya. Kaya nga po nang sabi ko kanina, bago niya nga po saksakin ang kanyang anak, tinawag nga po siya ng anghel. Sa aking pong conclusion, kaya nga po ni Abraham, isa po siyang masusulit sa Diyos. Siya po isang obedient po. Kaya rin din po tayo, maging obedient po tayo. Lahat po ng utos ni Yahweh sa atin, dapat po natin sundin. Salamat po, ay lumaman po, to God be the glory.